Bagamat kumpiyansa ang dating PNP chief at ngayon senador na si Bato de la Rosa sa pagtukod ni PBBM sa Duterte admin. Bakit nga ba sinabi nito na kailangan pa rin niyang paghandaan ang maaaring pagbaliktad umano ng Pangulo sa kanyang katayuan sa naturang issue? Sa kwentong yan, narito si Raymond Tinaza. Ginagalang umano ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kanyang pinag-aaralan kung ibabalik ang Pilipinas sa Rome Statute ng International Criminal Court o ICC. Matang si Senator Bato ay kasama ni ating Pangulong Rodrigo Duterte na sinampahan ng kaso sa ICC dahil sa umano'y madugong anti-drug war. Una nang kumala sa Rome Statute ang Pilipinas noong Duterte administration, bagay na kinatigan naman ni Pangulong Marcos noong bago pa lamang ito sa pagkapangulo. Sinabi ni Senator Bato bilang Chief Architect ng ating Foreign Relations, diskresyon ni Pangulong Marcos na repasuhin o panatilihin ang umiiral na foreign policy ng ating gobyerno. Pero magtataka na lamang daw si De La Rosa kung tuluyang kumambyo o mag-backpedal si Marcos at opisyal na babalikin ang Pilipinas sa jurisdiction ng ICC. Kaya aminado ang senador na kailangan na nitong maghanda dahil fluid o maraming pwedeng magbago sa politika. Sa ngayon daw ay nakaabang na lamang ang senador sa mga development at kung ano ang maging pinala na desisyon dito ng Pangulong Marcos. I feel that I should be ready. I should be ready for any eventuality because the political situation in the Philippines is very, very, very fluid. So I have to be ready. Ready na po kayo? You're ready? Ready. For any eventuality? Ready. When I say ready, ready to fire, ready to speak, ready to sing, ready to dance. Ready lang. Anong gawin natin? Ready.